Hello Market Spark, kamusta kayo? Welcome back to my channel. At sa vlog natin ngayon Market Spark ay pag-uusapan po natin ng tatlong sikreto para mag-focus sa'yo ang isang lalaki. At kung handa na po kayong lahat Market Spark ay mag-start na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto para mag-focus sa iyo ang isang lalaki is, huwag kang masyadong mag-focus sa kanya. Opo, Market Spark, psychological effect yan sa utak nating lahat na kapag ang isang tao ay masyado nagpapakita sa atin ng sobrang pagmamahal, ay lumalayo ito sa atin. Kaya ang mapapayo ko sa inyong lahat, Market Spark, kung gusto mo na ang lalaki naman na mag-focus sa inyo, ay dapat huwag kayo masyado mag-focus sa kanya, pero magmahal lang sapat at tapat. Yes, Market Spark. Yung iba kasi dyan, eh nagkaroon lang ng karelasyon at nagmahal lang, umibig lang, ay masyado nang ibinigay ang lahat. At talaga namang lahat ng panahon ay pinofocus niya na doon sa lalaki. Alam nyo, Market Spark, marami pa kayong bagay na dapat pang pagpukusan ng oras nyo, isip nyo, lakas nyo at kaperahan, hindi lang sa isang lalaki. Sapagkat kapag ginawa nyo na masyado kayo nagfocus sa isang lalaki lang at pinaikot nyo ang mundo nyo sa kanya lang, siya ay lalayo sa inyo, magpo-pull away yan sa inyo, Market Spark. So pagkat dyan papasok ang maraming bagay tulad ng pananawa, paglaki ng ulo niya, mataas na kumpiyansa sa sarili niya, sapagkat pinapakita mo na hindi mo siya kayang iwan at parabang hindi ka na makahanap ng tulad niya at talaga namang sobrang dead na dead ka sa kanya. Kaya inspired mag-focus ka rin sa ibang bagay, lalo sa mga pangarap mo, sa self-improvement mo, sa pagpapaganda ng katawan mo, sa pamilya mo, sa iba pang hobbies mo, sa trabaho mo, sa pagpapaganda mo, sa pagtulong sa iba, sa pagpupuri sa Diyos, at ka-inspired talaga namang sa pagdadagdag ng mga kaalaman sa utak mo. Hindi laging lalaking nasa utak mo. Huwag ka masyado mag-focus sa kanya. Oo, mahal mo siya, pero huwag sobra. Upang ang lalaki naman ang maghabol sa'yo, mag-focus sa'yo, mag-isip sa'yo, makamiss sa'yo, at talaga namang ka-inspired magpahalaga sa'yo. Sapagkat hindi ka masyado nagbibigay ng sobra-sobrang focus sa kanya, at makikita at mararamdaman niya yon. At kapag ganon ang nasense niya na hindi ka masyado nagpo-focus sa kanya, siya mismo ang magpo-focus sa'yo. Sapagkat ka-inspired, hindi mo siya binibigyan ng validation sa utak niya na 100% na hindi mo siya kayang mawala, yun ang papasok sa utak niya. Isipin niya na ang babaeng to ay hindi masyado nagpo-focus sa akin. Ang babaeng to ay independent at talaga namang high value. Sapagkat hindi needy, hindi palagi nagpaparamdam sa akin at parabang strong na babae. Ang lalaki ang magiging needy sa'yo at magpo-focus sa'yo at laging magpaparamdam sa'yo, ka-inspired. Kaya lagi kang mag-focus sa ibang bagay, hindi lang sa pag-ibig. Huwag kang masyado mag-focus sa partner mo ng sobra-sobra, pero magmahal ka ng tapat at sapat, ka-inspired. Mas mag-focus ka sa sarili mo, sa pamilya mo, sa pangarap mo, at walang iba kundi sa Diyos, ka-inspired. At ang panuang sikreto, Market Spark, para mag-focus sa iyo ang lalaki is, palagi kang maging positibo kung mag-isip. Opo, Market Spark, sino ba ang magpo-focus, mananatili, at ma-attract, magkakaroon ng interest sa isang taong napaka-negatibo kung mag-isip, magsalita, kumilos at gumawa? Ka-inspired, kung palagi kang positibo, ma-attract ang mga tao sa'yo. Dahil ma-attract sila sa'yo, makukuha mo pansin nila, ang atensyon nila, at magpo-focus sila sa'yo. At hindi sila makakapaghintay ng susunod na gagawin mo. Sapagkat positibo kang tao, may kumpiyansa ka, at talaga matapang ka, matatag ka, ka-inspired, ipakita mo palagi ng positibo sa kahit sinong tao, lalo sa partner mo, upang ang lalaki mas lalong humanga sa'yo. At kapag humahanga siya sa'yo, mas lalo siyang magpo-focus sa'yo, ka-inspired. Kaya huwag kang maging negatibo, iwasan mo yan. Huwag kang palaging negative kung mag-isip, kung magsalita, lalayuan kang lalaki at talagang hindi niya gugustuhin mag-focus ng attention sa isang negatibong tulad mo. Kaya lagi kang maging positibo mag-isip sa lahat ng bagay at ang lalaki ay hanga sa'yo. Kapag humanga sa'yo, mas lalo kanyang mamahalin, pahalagahan at magpo-focus siya sa'yo. Kung gusto mo na mas lalo kang pahalagahan ng lalaki, ay ipakita mo na dapat kang pahalagahan sa pamamagitan ng value sa sarili mo. Pahalagahan mong sarili mo sa pamamagitan ng positibo ka kung mag-isip. Opo, mga inspired, papahalagahan tayo ng tao, ng sino man tao, kung positibo tayo kung mag-isip, kung matapang tayo, kung lumalaban tayo, kung hindi tayo nagpapadaig, kung hindi tayo nagpapaisa,
each part, lagi kang maging positibo at hindi lang ang part na mo mapopokus sa'yo. Baka kahit ang buong mundo ay magpopokus sa'yo. Tingnan niyo yung mga motivational speaker. Tingnan niyo yung mga successful na tao. Iba mga positibo sila mag-isip. Nakapokus tayo sa kanila, sa mga quotes nila, sa mga sinasabi nila. Yung iba nga nagbabayad pa sa seminar para lang marinig sila, para lang mag-focus sa kanila. Bumibili pa ng libro nila, nagawa nila. Nagpo-focus sa mga sinasabi nila sapagkat positibo ito. Ganyan ang nagagawa ng isang positibo kung mag-isip. Pati ang partner mo ay mas lalong magpo-focus sa'yo sapagkat ka-inspired. Alam niya na hindi ka basta-basta dahil positibo kang mag-isip at ang mga bagay na ang mga taong katulad mo ay talaga namang tunay na minamahal sapagkat high value ka ka-inspired. Ang pagiging high value ay susukat kung minsan o madalas sa kung anong pinapakita mo, kung anong iniisip mo, kung anong pinaparamdam mo sa iba. Kung hinahawaan mo silang pagiging positibo mo, ay ituturing kanila ka-inspired, nakahanga-hanga at magpo-focus sila sa'yo at talaga namang ka-inspired, ma-attract sila sa'yo. At ang pangatlong sikreto, mag-inspired para mag-focus sa'yo ang lalaki is, mas mag-focus sa sarili. Opo, mag-inspired. Hindi naman ibig sabihin na mas magpo-focus ka sa sarili mo ay magiging makasarili ka na. Ang ibig ko sabihin kay Inspired ay kailangan tamang pagmamahal lang lagi ang ibinibigay mo sa sino mang tao. Kailangan madalas o minsan ay inuuna mo rin sarili mo. Sapagkat kay Inspired, halimbawa na sa pagtulong, paano ka makakatulong sa iba kung mismong ikaw ay wala? Kailangan unahin mong sarili mo, magpayaman ka, magtrabaho ka, magbanat ka ng buto at mag-ipon ka upang may maitulong ka sa kanila. Hindi masama na unahin paminsan-minsan ang sarili para makatulong sa iba. Ganyan din ka-inspired kung gusto mo na mag-focus sa isang lalaki. Kung inuuna mong sarili mo, ito ka-inspired talaga namang magre-resulta yan ng pagpapahalaga niya sa iyo. Unahin mong sarili mo at huwag laging siyang unahin mo sapagkat kapag siya palagi ang inuuna mo, mapapabayaan mong sarili mo, pati ang pagmamahal mo sa iba ay malilimutan mo. Ka-inspired, mas mag-focus ka sa sarili mo. Mas makikita nila ang value mo kapag inuuna mong sarili mo. Totoo yan. So, tingnan mo yung iba. Inunang maging mag-focus sa mga pangarap. Inunang maging successful. Ibo ba? Halos lahat ng tao ay hinahangaan sila. Halos lahat ng tao ay nilalapitan sila. Halos lahat ng tao ay kinakausap sila. Halos lahat ng mata, pandinig at pag-iisip ay nakapokus sa kanila sapagkat inuna nilang targetin ang mga pangarap nila. Inuna nilang sarili nila at hindi nila inuna ang mga bagay na walang kwenta o hindi naman ganun ka-importante. Hindi ko sinasabing walang kwenta ang pag-ibig. Pero aanuhin mo ang pag-ibig kung pares kayong gutom. Aanuhin mo ang pag-ibig kung hindi mo matutupad ang pangarap mo kasama siya. Aanuhin mo ang pag-ibig kung mangangayayat ka ng dahil sa kanya. Aanuhin mo ang pag-ibig kung may stress ka sa kanya. Mag-focus ka sa sarili mo, inspired, at makikita niya kung gaano ka kahalaga. So pagkat araw-araw na nagpo-focus ka sa sarili mo, nadadagdagan ka ng halaga. Nagiging sexy ka, gumaganda ka, umuunlad ka, naging positibo ka, strong ka. Inspired, mas unahin mong sarili mo. At ang lalaki, las lalo kang mamahalin. Mas magpo-focus siya sa'yo. At hindi ka kailanman magsisisi ka, inspired. So, mag-inspired din lang po, no? Maraming salamat po, mag-inspired, sa pagtapos po ng vlog na ito. Please, huwag niyo po kalimutan mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay po subscribe na po, mag-inspired, at click yun na rin po ang notification bell upang maging updated po kayo pag may bago po akong upload. Maraming salamat po, mag-inspired, at mag-iingat po kayong lahat. Mahal ko po kayo, at muli, be inspired!